Traffic mo yung buksit. Lucia, checkpoint. Traffic mo yung buksit. Quarter to 6 na yung buksit. Sa Lusinang Buksit. Kita naman dito sa Lusinang Buksit. At si Puwenta naman. Pinagsuway mo po. Pinagsuway mo na po. So, symbolic po. Dapat dapat po. So, sige. Sadala ko na dito. Hindi ko kaya mapuksan ito po. Private car. Private lang pala binibira po. Private lang yan. Bahan. Baka may tagal-sina ba? Hirap na nila rin po ng visit. Haba na traffic na. Oo. Makakagad doon na yun sa may alam mo naman. Wala yung dulo.
Tay, nganong nagdugay mo tumigo? Ha? Dapat niya ba? Ganda nung kailan ko ito na. Private pa ito na. Ha? Private na. Isa lang. Isa lang ang makakalusot eh. Wala makakaligtas eh. Ba't mag-lapay? Simple. Hindi mo nakita? Hindi na pinipili ako. Busy na kasi. Ha? Kayo ba ito? Eh, sa kapatid ko yan. Paglumangan ba? Meron ko isa. Bigay na lang daw. Terus kung saya doon, checkpoint, hindi pa tayo. Ano ba yan, tinatanong doon sa ano? Tinatanong mo. Oh, sure. Kung Tagalasina ba? Ngayon lang naman ang checkpoint yan. Kaya tanong kung sa Lucena ba siguro pumunta? Baka hindi yan ang ano, yung test. Nakikita ang Lucena. Sina sila, no? Pag hindi yan tinanggal nila dyan hanggang mamayang gabi, abot yan doon sa may, no? Sa Candelaria. Oo. Kapag hindi ka pala kumain, sasaguto mo lang. Oo. Gutom kasi layo pa yung kainan eh. Traffic sa'yo din. Ba't tayo kumain doon? Doon sa Tabogon ka pa kakain? Kasi dyan sa Supermels. Dyan kayo siya nakakain. Oo, sa Supermels. Dyan pagbilaw. Gutom na. At sa bagay, hindi pa tayo matatraffic noon kasi nakampisa pa lang eh. Kalahatag lang eh. Kampisa lang yan. Kasi yung masilip ko, halos 50 meters lang ang layo eh. Sinipok pa natin doon sa kalsada yung
camera. Malinaw yan doon eh. Tingnan mo. Oo. Malinaw. Sino yan? Sama ng driver. Ah, Karain. aray. Oo. Hindi ba, sa tracking eh. Dati rin yan galing dito. Oo, nagka-tracking lang muna ngayon. Alay, Isa na din TV, oh. yan, kating talaga. Tambay lang yan. Kaya kabiyaya. Tingga na, tingga. Pero may samar sila. Oo. Grabe kumapit yung chicks. Lahat na buksit. Ha? Nakapansin nila dyan yung buksit. Lasay sa gabi yung buksit. Ano pa tayo sa Lahat ng traffic eh. Pagbilaw, Quezon. Lasay sa yung buksit. Grabe sa traffic ang Araw busit. ng Huwebes. Doon, Suliten, 2021 yung buksit. Malakas kaya ang boses mo yan doon, pre. Tara yung mga asin yung buksit. Kala mo ganun lang, ang lakas ng dating doon. Oo. Medyo matraffic na. Ito lang ang, aywan ko, kaya gawa ng diversion to. Ano na yan? Ha? Meron na. Pero yung yung Jenny Highway talaga na yung doon sa Santo Tomas. Yun talaga pag natapos. Parang 26 pa man ata yun ang target niya. Tapos na yung doon sa Mayamin eh. Dulo niyan. Sa Doon sa, Batan? sa Kamalik. Ah, Tagos ng Daraga. Airport. doon ang bagsak yan. Sinusurvey ko nga eh. Lintado na. Dinaanan mismo doon babaw pre yung lupa ko eh. Munti ko nga nabinta eh. Oo. Buti. Di doon mismo sa tok-tok dumaan eh. Buti ko nabinta. Kasi sa yun, malayo ba? Malayo sa Barrio. Ah, Puta. Doon duman yung highway. Sabi, mamahal ang lupa dyan. Parang Quirino ba dati, di ba? oo. Dinaanan ng kalsada. Babayaran pala yung kung nagaaran. Wala man. Walang bayad yan. Ang babayaran lang yan yung mga tanim. Halimbawa, nyog. May tinamaan. Oo. Francis! Anong pananim mo din na nandyan? Oy, pupunta ko Pero dyan! ang lupa, wala. Hindi ka bayaran. Okay. Natawa nga ako, nagkiklaim yung bayaw ko doon. Pinakalita lang. Ganon. Sa DNR. Kasi yung kabila sa bayaw ko eh. Ati kami doon. I-claim. Sinabi ako na yun, sabi ko walang bayad yan. Bayaran lang yan. Yung mga nyog na tinamaan. Bilangin yan. Pare! Kamusta? Pagbilaw. Bakit pare? Oo.
Inano ko Ano ayan. ba kakain na sa tapugan? Ha? Ano ba kakain na sa tapugan? Siyempre. May kukuha ko ang gamit ko ba? Parang assist. Saan sa bukod ba? Oo. Saan ba yung mga gamit mo? Nasa kainan. Saan kainan? Sa tapugan. Yung dati? Yung dati na kainan? Oo, yung kainan. Ha? Oo, sa Kalambit Artip dito. Yung dati kainan ba? Ano ba sabi sa hindi pa kayo nakain sa tapugan? Hindi. Ang tanong ko, yung dati ba kainan o sa ngayon na hindi pa nag-lockdown? Yung... Sa- Ngayon ang lockdown, ngayon ang lockdown na. Kailan mo ba iniwan ang gamit mo doon? Yung isang araw lang. Ay, doon yun sa Juan. Sa Makailig, sa Makailig ito rin. Doon sa Makailig? Baka oo. Hindi ko lang basta. Hindi mo alam, nung kapunta ka na pala doon. Gabi eh. Wala ka. Kapon, atin ka na. Ito mo tinatandaan. Oo, yun may... Pag sa... Nakaka pala siyang pumilibog. Ibig sabihin, nanggagaling ka na pala doon. Oo. Tapos sumama ka dito papuntang Turbina. Oo. Yun, tama. Maray. Hello. Hello, Maray. Ay, ito. Wala naman sasakyan. Sa Pebreno. Pagkito. Kanina nga, overti ka. Sumabay din, di ba nag-signal? Makalampas pala ng pagbilaw. Wala eh. Ano kayo? Traffic, baka nag-checkpoint sa Ligana, tagal. Hindi, sa Paranabe, kukunin ko lang gamit doon. Eh, hindi ko pinadadaan doon, sabi na Happy Bara. So, Parwan mata. Kukunin ko lang gamit ko. Okay, alam ka hindi diba? Diba? Alam ko makukuha ang gamit. Oo. Oo. Kasi, bawa na dumaan sa Mugon? Ha? Diretso na sa Libanan. Oo, kukunin ko lang ako gamit. Paano kung mahihi ang pasero? Pati ang driver, paano kung mahihi? Hindi lang. Eh, yan, May higit ako. yung layo na yan. Madalas mahihi na ang pasero yan, pati driver. Di ba? Yan talaga ang iyan eh. Ano? Sa Digaligo, bawal tayo saan magpahihi dyan, tayo tigil. Sa Digaligo? Oo. Hindi ka pwede minto sa dati. Pwede, pero yung pasero sila ba, mag-ihi. Ayun lang. Ano yan? Tagal pa naman yan. Magbaba lahat yan.
yung hinakot ni Marinilot doon sa sasakyan mo ngayon? Ha? Kaya dito man siya sa Manila. Sino? Dilot. Sino? Dilot, di ba siya bumili sa sasakyan mo? Bakit? Dito man siya eh, di ba? Wala man siya doon. Nangakot siya sa sakyan? Hindi ba yung sa'yo, di ba si Nilot bumili? Oo. Eh, sabi, mabiyahe niya doon, kaya umuwi siya. Bumalik pa lang ka. Ibang driver. Siguro. Ngayon nga, nandiyan eh. Hindi mo pa ihit yung gusto mo ka. Haka ka nakuha kang baga na. Ha? Magpahihit ka sa bukan, haka ka nakuha kang baga na. Oo. Eh, yan naman talaga ang hapunan eh. Tapos, mawala naman. Na tayo. Pasa pa kaya? Hindi naman tayo pwede. Masunod na pas kita gusto mo na. Mag-alanganin yung pasahero dyan kung hindi tayo pwede may hindi kung saan saan.